Hello po ulit sa inyong lahat. In today's video, mag-unboxing tayo ng Electric Kettle. Yan, in-order namin to sa eBay for $31. Titignan natin kung maganda ba siya. Sa ilaw. Electric Kettle. Magandang electric kettle. Yeah. I think it's maganda. Hopefully maganda. Ay! This is the base. The base. This is the base. What model is this? Oh, we don't know. Stainless steel digital kettle. Hopefully maganda. Because we are coffee lovers, so it's better to have this electric kettle. Yeah. Like that. I thought Yeah. like this. I thought like the kettle up there. Then You can give me the papers. warm, keep warm. What is this for? Put it up and Meron down. siyang keep warm, up and down. And then, magic. Wala inside. Wala. This is inside. Push. Push here. Turn. Meron din siyang filter sa loob. Is it removable? I think so. Removable. So you can wash it. Removable, and you can wash the filter. So, we will try it. You can put tubig. Syempre. And we'll try, and then we can make coffee. Saan ba ito na yung pegit? It's like the For molding. $30. Ay, $31 in eBay. Then, how many minutes of waiting? Ah, How many minutes of waiting before it's boiled? So, you can put tubig. We will try if maganda. Wait a minute. You can put tubig na. syempre, You can try. we need to plug it in somewhere else. You can plug in Where? the isda. It's done. Tada! So, ayun guys, eto na. May tubig na. At susubukan na natin siya. Noong una, hindi natin masundan-sundan kung paano. So, ito. Paglagay nyo sa base, tutunog siya. At, yan, may start. Tapos, dito makikita mo siya yung maximum level ng tubig hanggang dito. Nakalagay naman maximum. So, nilagyan ko na siya ng 1 liter water. Tapos, start na natin. Start. Tapos, kasi nakalagay sa manual. Nakalagay dito sa manual. Ayan, kung kape, 90, instant coffee, 90 degrees. So, pipindutin natin ng 90 degrees dito. Start. Set natin ng 90 degrees. Yan, and then, start. Yan, hintay na lang natin siyang mag 90 degrees dito. Tapos, tutunog ulit siya. So, ganun lang pala kadaling gamitin yun. Titimpla na tayo ng kape habang hintay natin kumulo. Syempre, we can just... Dahil kararating lang namin galing sa kaibigan. Tama. Because maybe we'll boil it at the same time first. Sometime. I don't know. I'll just make some coffee.
Kakauwi lang namin galing sa kaibigan niya. Bumisita kami sa kaibigan niya. Take off? You want take off coffee? Oh, you want take off coffee? Ito tayong kape. Kape. Pampaswerte. Sa mga adik sa kape. Kape tayo. Naulan na naman dito. Naantok na ako. Nakakapagod maglakad sa labas. It's work? Maybe 38 is the temperature of the tubig. Masukal. It's not saying anything, but I think that's what it is. So it's going up. Stevia. Shell stevia. Isa. Isa lang. So, sa kape niya, itong gusto niya is stevia. Akin na sukal. Normal sugar. Ayun, malapit na siyang kumulo. 89 degrees na. Isa na lang, 90 degrees na siya. And then, pwede nang magtimpla ng kape. Ang bilis lang niya. Ang ganda rin. Saka mainit dito sa gilid. Sa gilid surface niya. Tapos tutunog. Ayun, tumunog na siya. Okay na. Then, timpla na tayo ng ating kape. Kape. Diba, ang cute niya. Ang bilis lang. Ang ganda. $31 lang siya. So, maganda rin. Ang cute niya. And then, ayan, balik natin. Tapos, pwede siyang lagay. Keep warm. Para mainit lang lagi. Ayan, keep warm. Para kung gusto mo ulit magkape, hindi mo na hintayin magpakulo ulit. Mainit lang siya lagi. So, tara, magkape na tayo. Kape-kape na.